Hello. Buntag. Natay mga bagong stock nga nabot. Mga bago sa Aegis Boss Plus. O natay bupo nga Argos. O restart na sa Drag S. Yan yung Aegis Aegis Boss Plus. Mas tako na siya kaysa sa Aegis Boss. Tapos ang Argos nindot pod bupo yapon. Argos bupo nga siya. Nakati PNP pad na siya tank. So sisi yapon ni siya. Sisi. Yan yan. Tapos pwede siya, ang max niya is 160 watts. So atong gamiton is 30 watts ra atong gamiton. 40. Nindot kayo sa color o basta mga drag, nindot kayo sa mga babe, bopo, Argos. So pwede po na ito siya gilisa o tank. Pwede na ito siya gilisan. So, utang na to sa 90. Okay, buong na. Kaya huwag Diyos po. Umang Diyos. Umang Diyos. Ano siya ang Argos GT. Argos GT. Tapos dual bat ni siya. Dual bat. So ano na itong gamit? 50 lang. Okay, power na kayo. O yan, sudlanan. Safety kayo. Safety kayo yung sudlanan. Okay.